Moni bebe chuan donai chuan sakal tangka pengawa bangku prasam chay coach. Kay wani donor sabang dompeyu. Sakal wala bangku prasanangan ko. Wang kasakal na nagkalit na ko ng ganyan ko. Ay chuan wang chuan sakal na chay gagna wang dompe. Kaya gagna. Speaker ng state legislature kaysa Songapon Labala o Labala kay koaros na pala mo sa travel government o blake chuan wa o chuan wa yung sak. Iyang o kasalilianan ko. Yes, sabon na siya Rongen ranwach na kong sa Habele. Habele dan Douieng nan Kakehlaka Sawas so tatokan ng Robo niyan Indonesia chumaluyape. Tuwan na sansan ng kapehsepen sa Habele. Robo uyak sa program ng school o kabayok yung restaurant student Indonesia kan mayangan chuwata program watch. Habele ang sawat kuyayon US non-profit program yung o perpetual ownership tama naman ang kasyang watch. Ang isang bagchocho, bagwatch nga ng chigya pwukoah and awadiyo para ta program ng Robo. The program ng yata robot and missing. Habele chupta kate sa program mo chong ay school ka na nakasan ng bagay kate sa Riyaw o tatoko kate sa chupta sa ng donation yung ng wingya. Sana bagay kate sa gusto na ito barrage. Robo watch picture na palaro na pasangan na way bayo ka na nakasan. Next po itasang sawa so ututan officer in Insular Affairs. May pineleta balwat akang melong ng public o private school ka na nakasan. Sanction in Chabyo, Robo kung yakaseng club da pwukoah ng school kan o sarikan kung pahn na tatapin. Rabong yata kawatak da si o perkamaw yala robot da sangsangan misingkan makapokanakon bene o yata kupsawan tatapin. Sang school o tataw kesempwalakan mepwukat. Irasarikan tungoalenki ang sumawan passion robotic exhibition at tataw kong kabarang kaya kong yata robot nan wasagay nan waygay o pinasubulgay. Tuwan na Habele batyo ang kapehsepen, subul po kasyon batyo bene, siya ganan ang pungaray, o yay Habele na kung batyo ang kong napatatupsawan ang koaros. Instructions sa kawawaben mamamuyata sang-sangan robot kan, o biyang ako chiya-chiya na anan o niyabatan tatawakan ang organization watch. Rongen magkach, yay ngong o bagsakan tataw, ang raisarikan may leta puitang tatawakan may sansalya ng watch. Sawas o passport koaros may watch ng batywanta, kung batyodan so isas, o nagkach sawas sa kay o sarikan, rangka quality o sa Manila kaya kan tatawkan magpunpasan tasang ng problem solving dawaltang rairakan na pitatan missing. Pukon kan so batako chulda kan school kan bitchela kasama parang mawakan o uchuch lang dong tatawkan kesempwal sami elben na bungan sa school kan o so batangkan na chuwa Robo. Lugunyaw na watch, right mo ng Robo kan ay nakasan perpetual Koreanda way watch ng international competition na siya ng bungan way daw ka na sampa ng barrio ko sa kasu o ng barrio ko sa Riyaw. Right ang basa ko na wanyabela ng watch perpetual martial arts ng barrio ko sa tuwa o kada sa program ng Robo watch. Founder o executive director ng Habele, Mr. Habele, ang kasalita na darating sa mala, ang komunidad program ng Indonesia, parang kasawi na isarikan ba na leta o parang science, engineering o mathematics. Nasaman mo yung research banishing to papanan niya ko siya ng tarapot. Apan tatang prepare o tupsokan na kaunapta. So kasut mabalwat pa ang yasawan na balangkita na sansalada o pinalungan ng school ka ng yatsyok tombe o kusra. Apatyowan. Mawalyagang mo ikanto sa kesempwal benda dakwat Kakehlaka Sawas founding the central
sawas mele dong raisoni nagasamkan nanya sawas beto sang wali beraikan the chon way which met socho ya menti dio pwukoah bele naramas. Dengan match Habele ng kaping kumele pwitakan na sansarikan o pinurailakan na pwukoah na school ng pali robotics. Dengan pwukoah ng Robo Habele bibangon national o pwukoah na scholarship o raisoni school ka na yang chowa na private elementary o school ka na nagasan. Donation ng tukso ka school ng subulo library ka. Donation ng pukong search kuchungkan na pwukoah ng sombagan na o biyang donation ng tuksong kato o berber o bata tukso sa natugan na chugay ka. Tuwan na bisasa sa Habele, pwukoah na scholarship of Karisap na mga katatasangan po may donita na riyakot o pwukoah na baka ng pukan watangan isisaw silu ang school library ka ng waywatch. Kontak masani archipen magkatch ng Habele website www.habele.org. Yan na siya na bensawa na siya Rongen ranwach kalang ng koaros o kasansalada. Robo